Yun na guys, mag-ano tayo ngayon. Pupunta tayo ngayon sa Kalapatian, no? Bili natin to kahapon, no? Yan. Kulay white, lalaki. 100. Mga bili natin. Ito. 200 pares, may itlog na yan. May itlog. Yan. Sabay ito. 100. 100. Kahapon. Ayun yung mga binili natin kahapon. Ano. Sabay ito, may nangitlog sa ating kalapate. Ito yung tatay. Yung tatay nila, ito. Yung tatay, yung asawa ng lalaki. Lalaki yan. Ito yung babae guys. Grisel. Yan, ang itlog, babae. Dalawa pa yung itlog. Dalawa. Yan guys. Dalawa yung itlog dyan. Dalawa. Yung mga ano natin ngayon. Ang kaganda rin ng ano. Ito rin, dalawa yung itlog na ito guys. Dalawa itlog na itong ito yung dalawang to. Dalawa itlog na. Ayun yung mga itlog nila dito. Mga nandyan. Ayun na. Yan, may itlog dyan. Sila yung ano. Hanggang. Wala pa tayong ano. Ito, may dalawa pa tayong inukay. Ito. Dalawang inakay natin. Anak to ng nasa baba. Na itong dalawa. Anak sila niyan. Ito yung dalawa. Ito yung isa na. Inakay pa. Ito. May sing-sing yan. Yan o. Puro ipot yung sing-sing. Yung isa naman kunin natin. Lagay muna natin tong isa. Ito yung isa na. Ito yung isa na, blue bar. Yan, ganda ng anak. Yan guys, ano. Yan yung anak nila. Yan. Balik natin ulit. Malaki na yan, tumutuka na yan. Balik natin siya ulit. Palit tayo ng tubig. Palit tayo ng tubig.
Ayan guys, ano. Ayan lang ngayon, ano. In-update ko lang kayo sa mga kalapate natin. Guys, supportahan nyo ako palagi, like and comment, share, subscribe. At kung bago lang kayo sa video na to at sa channel na to, mag-subscribe na kayo. Peace. Peace. Bye.